Samantala, isang Magaldenya, kampiyon sa International Journalism Contest sa bansang Malaysia. Kilalanin natin yan. Ikwento mo sa Good News ni Idol Ruru Hugotero. Nag-uwi ng karangalan para sa bansa ang isang kabataang Magaldenya matapos masungkit ang gintong medalya sa larangan ng News Writing Category 4 sa Asia Rope Olympiad na ginanap sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kinatawa ng Pilipinas si Tanya Janine Guarin. Bukod sa kanyang panalo, nakamit din niya ang overall second runner-up Golden Trophy sa journalism kahit isang kategorya lamang ang kanyang nilahukan. Si Tanya ay estudyante ng St. Albert the Great School sa Dagupan City at kasalukuyang editor-at-large ng kanilang school paper. Itinuturing na inspirasyon ng kanyang tagumpay hindi lamang para sa mga Magaldenyo kundi para sa lahat ng kabataang Pilipino na nagnanais magtagumpay sa larangan ng pamamahayag. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.